Horacio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalan sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggang ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Salve. Magsitayo po ang lahat. Viva po Jesus Nazareno.
Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na Ama natin at sa Panginoong Hesukristo naway sumainyo. At sumaiyo rin. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Mahal na Birheng Maria ng Lourdes at ang pandaigdig na araw para sa mga may karamdaman. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina. Ngayong ginugunita ang kalinis-linisang ina ng Diyos at kaming idinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inilulog namin ito sa pamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong panahong iyon, lumabas ng Jerusalem si Jeroboam at nasalubong niya si Ahiyas, ang propetang taga-Silo. Ito'y nag-iisa at bago ang dalang balabal, walang ano-ano'y inalis ni Ahiyas ang kanyang balabal at pinagpunit-punit sa 12 piraso. Sabi niya kay Jeroboam, kunin mo ang 10 piraso sapagkat ganito ang ipinasasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hahatiin ko ang kaharian ni Solomon at ibibigay ko sa iyo ang 10 lipi. Matitira sa kanya ang 1 lipi alang-alang kay David na aking lingkod at alang-alang sa Jerusalem, ang lungsod na aking hinirang sa lahat ng lipi ng Israel. Buhat noon hanggang ngayon, humiwalay ang 10 lipi ng Israel sa paghahari ng angkan ni David. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng Poong Mahal. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng Poong Mahal. Ang Diyos, Diyos ay huwag mong paglingkuran. Diyos ng ibang bansay, di dapat luhuran. Akong Panginoon, ako ang Diyos mo. Ako ang tumubos sa'yo sa Ehipto. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng Poong Mahal. Ngunit ang bayan ko'y hindi ako pansin. Di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking binayaan, ang sariling gusto nila'y siyang sundan. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng Poong Mahal. Ang tangi kong hangad, sana ako'y sundin. Sundin ang utos ko ng bayang Israel. Ang kaaway nila'y aking lulupigin. Lahat ng kaaway, agad lilipulin. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng Poong Mahal. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupay ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tenga nito. Pagkatapos, lumura at hinipo ang dila nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga, at sinabi sa tao, Ephata, ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan, ay lalo naman nilang ipinamamalita ito sapagkat sila'y lubhang ng gilalas at ang wika. Anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiupo ang lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palapakan natin ang Poong Jesus Nazareno.
Kamusta po ang inyong mga araw? Bumubuti ba? At sana nga tuluyan na tayong maging mabuti ang kalagayan, lalo na sa sitwasyon natin dulot ng COVID na ito. Nawa, totoo po yung naririnig natin na balita na bumababa na ang cases. 4,000 na lang kahapon, 4,000K. Kaya siguro mas maganda kung nung December pa ginawa yung kampanya, no? Kasi dahil sa kampanya, kahit na wala ng social distancing, kahit na magdikit-dikit, eh wala na palang COVID, no? Tingnan natin, no? Sabihin nyo nga po yung salitang binitawan ng Poong Nazareno, Ephata. Ulit. Ephata. Hindi ko alam kung maraming bingi o malabo ang boses ko dahil sa face mask. Hindi malinaw ang speaker. Hindi ko alam o sadyang ayaw ninyong magsalita dahil hindi nyo narinig o ayaw ninyong pakinggan. Sabihin nyo nga ulit, Ephata. Medyo dumami na yung nakarinig. Sabi kasi, ang ibig sabihin, Ephata, mabuksan. Yan. Meron kasing isang tao, dinala sa kanya ng mga, sabihin natin, mga kasamahan, inilapit kay Jesus para pagalingin. Ang sakit ng taong ito, hindi nakakarinig. O sabihin na nating malabo ang kanyang pandinig. Kaya putal. Kasi kung totally wala kang naririnig, hindi ka makakapagsalita. Pero kung merong ingay o kahit katiting, utal ka na magsasalita. Malinaw po ba? Hindi ko alam sa mga expert, no? Sa mga doktor. Pero ang description kasi, isang lalaking bingi at utal. Yan. Ang ginawa ni Jesus, inilayo muna yung lalaki kasi mahirap po kung makakarinig na siya tapos masyadong maingay. Mabibingi yun. O kaya naman, po pwedeng importante kasi yung una niyang maririnig para gumaling siya, mahalaga kung sino ang kanyang unang pinakinggan at unang salita na maririnig niya. Kaya sabi, nilayo yung lalaki, hinawakan yung tenga, hinawakan yung labi, at sinabi ni Jesus yung salita, Ephata. Nabuksan ang kanyang tenga, nakapagsalita na siya ng tuwid. Malinaw. Yan. Tingnan natin kung nasaan po tayo dito, ha? Kasi kaya tayo nagkakaproblema dahil hindi tayo nakikinig o kaya mali ang ating naririnig. Kaya tayo naliligaw, kaya tayo nagkakaproblema. Dinadahan-dahan ko po, no? Kasi ang isang halimbawa, sa misa natin, bago tayo tumanggap ng komunyon, sasabihin ng commentator, manatili na lamang kayo sa inyong kinatatayuan o kinauupuan. Ang pari, lay minister, ang mag-aabot ng komunyon para maiwasan ang pagdidikit-dikit. Malinaw ba? Pumalakpak nga po kung malinaw. Ayan. Malinaw naman. Narinig naman.
Pero kapag bumababa na kami, pupunta na dyan, yung nandi dito, lilipat dito. Ano nangyari? Simple lang yon, pero di ba, kung ini-apply natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay, yung mga simpleng bagay na hindi mo pinakinggan o ayaw mong pakinggan, doon nagsimula ang problema. Sabi ng mga unang mga buwan natin ng quarantine, bawal ang gathering, bawal ang party. Hindi tayo nakinig. Pagkagaling ng party, may COVID lahat. Yan na natin mamaya ha. Yung katabi ninyo, tingnan mo. Kung mula doon sa ikatlo, kung lilipat yan dyan, sabihin mo sa kanya, Ephata! Kasi yung simpleng bagay, maliit lang pero malaki yung nagiging epekto sa buhay mo kapag lang ang problema kasi madaling gamutin kasi yung totoong may sakit. Di ba? Madaling gamutin yung totoong may sakit. Pero yung nagsasakit-sakitan, wala yan. Mas madaling gamutin yung bingi kaysa nagbibingi-bingihan. Marami nang napahamak na mga taong nagbingi-bingihan. Yung pinili lang nila kung ano ang gusto nilang pakinggan, ano ang gusto nilang tanggapin na maririnig. Pag ayaw nila, magsa-shutdown yan. Alam niyo yan, mga magulang, kapag sinisermonan niyo ang inyong mga anak, alam niyo yung ugali niyan. Kukuha ng cellphone, magbibisi-bisihan yan. Parang kahit dito nga sa loob ng simbahan, di ba? No? Pag ayaw ninyo ng homily, magbibisi-bisihan na lang kayo sa mga cellphone. O kaya magtutulog-tulugan. Okay, paano mo makukuha ang sagot sa idinadasal mo? Kung ang sekreto lang naman, simple lang, buksan mo ang iyong tenga. Hindi ka bingi. Nagbibingi-bingihan ka lang. Narinig mo kung ano ang sinabi ng Nazareno. Ayaw mo lang pakinggan. Tapos dadasal ka dito. Sana umayos ang buhay. Sana po umasenso ako. Sana po gumaling ako. Ilan ba yung mga deboto na humihiling ng kagalingan? Sana gumaling, sana gumaling. Pero ayaw naman itigil ang bisyo. Di ba ang sabi sa Salmon Tugunan, ang tinig ko'y pakinggan. Pero, sino ba pinakikinggan mo? Yung tao. Yung iniidolo mo. Ano nangyari sa unang pagbasa? Bakit si Jeroboam na ang hari? Yung leader, bakit siya na? Eh si Solomon, dating na tapat, dating pinakikinggan ng Diyos, ngayon, ang pinakinggan niya, yung mga asawa niya na sumasamba sa Diyos, Diyosan. Mas pinakinggan niya yung sinasabi ng mga asawa niya, ito ang dapat natin pag-alayan. Diyos ng ganito, Diyos ng ganyan. Oh, nawala tuloy sa kanyang pwesto. Ngayon, si Jeroboam, ganun din ang nangyayari. Ang sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang makikiapid. Huwag kang maninirampuri. Sige, tinay mga katabi ninyo. Busy na, di ba? O kaya, tulog na. Wala na. Eh, anong problema nyo? Sa mga mag-asawa, anong problema nyo? Eh, di ba yung isa meron, yung isa may kachat, yung isa may... Sabi nga, huwag mong gawin yan.
Anong problema? Wala akong pera, bumagsak yung negosyo, wala na akong ipon. Bakit? Nalulun sa sugal. Eh, huwag mo ang gawin yan. Bakit kayo nagkaaway-away? Sinabi na, di ba? Huwag kang maninirampuri. Ayun o, nakalagay doon, ang laki o. Huwag kang sasaksi ng hindi totoo sa iyong kapwa. Bakit gawa ka ng gawa ng fake news? O ngayon, nagtatalo-talo, nag-aaway-aaway. No. Sino bang pinakikinggan natin? So saan nang gagaling ang problema? Ayan, ang ganda rin yung sample, di ba? No? Ang sabi ni Jesus, doon sa mga nagdala, biro mo, may dinala kay Jesus. Tinulungan naman sila. Pinagaling yung kanilang dinala. Anong sabi lang ni Jesus? Huwag niyong sasabihin kahit kanino. Hindi nakinig. Ipinagsabi. Oh. Si Jesus nakikinig. Ikaw ba nakikinig? Uy. Eh, sayang kasi. Sayang. Yung nandito ka, yung ang haba ng ipinila mo, di ba? Sayang eh. Kung hindi mo pakikinggan, eh, halos ilang buwan tayo na kapag tumayo kayo dyan sa labas, itataboy kayo. Paalisin kayo. Haharangin nga, di ba, na huwag kayong pumunta na simbahan. Stay at home. Tapos sasayangin mo, hindi ka makikinig. Dahil lamang, wala, nagsarado ka na ng tenga eh. Kasi, sasabihin nyo, Father, politika na naman yan. Wala ba itong mensaheng ito sa nangyayari sa atin ngayon? Hindi ba ito sagot? Gusto natin ng maayos na bansa? Pero ayaw mong buksan ang iyong tenga. Nagbibingi-bingihan ka. Alam mo naman yung utos ng Diyos. Pero tuwang-tuwa ka na gusto mo nakawan ka. Tinan niyo yung sitwasyon natin. Tinan mo yung sitwasyon mo. Marami sa inyo pumipila sa DSWD, makahingi lang ng pambiling gamot. Di ba parang, di ba, nakakaawa yung itsura na pipila kayo ng matagal para lang makahingi ng pambili ng gamot, makakuha ng dugo, kung ano man. Pero ikaw din naglagay eh, kasi gustong-gusto natin yung mga magnanakaw nandiya dyan. Ikaw, hirap na hirap kang mag-submit ng mga requirements. Kung mag-a-abroad ka, paano makakapag-abroad kung mayroon kang NBI record? Pero yung mga nag-a-apply, hindi mo pinakikinggan na hindi dapat dyan. Ewan ko, no? Ang gulo rin natin, no? Mga nakakulong, iboboto natin. Hindi ko maintindihan talaga yung sistema natin. O, sadyang nagbibingi-bingihan talaga tayo na itama natin yung mga pagkakamali natin gamit ang salita ng Diyos. Ito yung gabay natin eh. At ito dapat yung pinakikinggan natin. Kaya ngayon, sinasabi ni Jesus, Ephata. Hindi ko na lang alam kung talaga bang kailangan natin ang kagalingan o sadyang walang milagro ang kailangan dahil mas pinili natin maging bingi. Pero nawa, ang salita ng Poong Nazareno, kunin natin, tanggapin natin dahil ito ay biyaya mula sa Kanya. Amen?
Magsitayo po ang lahat. Diyos ng hiwaga, nasa tabi ka namin at nalalaman mo kung ano ang bumabagabag sa amin. Kaysa ni Maria, ang ina ng iyong anak at amin ding ina. Ang ating pong itutugon, Panginoon, umaasa kami sa iyo. Panginoon, umaasa kami sa iyo. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga relihiyoso, naway maging tapat sa kanilang pangako sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umaasa kami sa iyo. Ang mga mananampalataya, naway palakasin ang kanilang pagtitiwala at pananalig sa iyong tulong at maging handa nawa silang sundin ang iyong kalooban. Manalangin tayo. Panginoon, umaasa kami sa iyo. Ang mga pinahihirapan ng mga natatagong sakit, naway magpasan ng kanilang krus ng buong tapang, lalo na kung walang nakahandang dagling panlunas. Manalangin tayo. Panginoon, umaasa kami sa iyo. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng kagalingan. Manalangin tayo. Panginoon, umaasa kami sa iyo. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganun din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na iniling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Om Jesus Nazareno, naririto kami sa harap mo. Alak at tinapay, alay namin sa'yo. Mula sa tangkay ng ubas at butil ng trigo upang maging dugo at katawan mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambay na niyang banan. Ama naming lumikha, sa paggunita namin sa mahal na Birhen, inihiling namin ang aming paghahain ay lakipan mo ng kapupunan, upang kami ay maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Mukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na birhing nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ang tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaysa ng mga anghel ang sisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, Poong may kapal. Banal ang iyong pangalan. Banal ang iyong kaharian. Langit, lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakila ng lahat ang naparito.
Santo mong anak na siyang nabulat sa mula sa pinay ay nagpalakat at nakiramay sa lahat. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, binaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kaming iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghen mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigyan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, manatili lamang po kayo sa inyong mga pwesto. Huwag na po kayong aalis o lilipat ng pwesto. Ang pari at ang mga lay minister po ang mag-aabot sa inyo ng komunyon upang maiwasan ang inyong pagdidikit-dikit. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Nazareno, patawad mo sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay. Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Oong Jesus Nazareno, sa hirap at usay, ika'y kasama ko. Ang samo ko't nasasanay, pakinggan mo nang mapawi na mga paghihirap ko. Oong Jesus Nazareno, salamat po ang iyong mahal na pong Jesus Nazareno. Buong
Nazareno. Kalugdan po ninyo itong kahilingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama, kaawaan niyo po kami, umaasa. Jesus Nazareno, patnubayan niyo po nawa't kabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kami papabayaan. Oong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at usay kay kasama ko. Ang samo ko at dasal, sana'y pakinggan mo ng mapawi na mga paghihirap ko. Jesus Nazareno, salamat. Mahal na pong Jesus Nazareno. Mahal na pong Jesus Nazareno. Announcement, magkakaroon po tayo ng second collection para sa Disaster Relief Fund na ipinantutulong ng ating simbahan sa mga naapektuhan at nasalanta ng mga sakuna at kalamidan. Tumulong po tayo. Maraming salamat po. Walang sino ba Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar o kinauupuan. Pagkatapos ng pagwiwisik, mangyari lamang po na maupo muna ang lahat ng nasa loob ng simbahan at hintayin pong banggitin ang grupo na inyong inuupuan bago po kayo lumabas ng simbahan. Tanging sa Quezon Boulevard lamang ang labasan ng lahat. Panatilihin po natin ang physical distancing sa bawat isa. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pagsasalo sa haing nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak, ay malugod nawa sa amin ang iyong kagandahang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon po ay mag-aalay tayo ng panalangin para sa lahat ng mga may sakit, lalo na yung mga na-COVID, ngayon ay nasa ospital, at yung mga kakilala po ninyo, alalahanin niyo po, no, at idulog niyo po sa tulong ng mahal na Birhen ng Lourdes, ay ipagkaloob ng Poong Nazareno ang kagalingan sa bawat isa. O mapagkalingang Birhen ng Lourdes, kami mga dumaranas ng mga karamdaman ay dumudulog sa iyo.
sapagkat ikaw ang taga-aliw ng mga nagdadalamhati at kalusugan ng mga may sakit. Lubos kaming nagtitiwala sa iyo dahil sa maramit mahimalang pagpapagaling na ginawa mo sa Lourdes at sa buong mundo. Taglay ang maalab na pananampalataya at pamimintuho, kami buong kababaang loob na sumasamo sa iyo para sa aming mga kapatid na may karamdaman. Yamang tunay na marami ang gumaling dahil sa pamimintuho sa iyo, mangyaring gumawa ka ng isa pa at iligtas itong mahal namin sa buhay. Ilayo mo sila sa panganib at ibangon sa banig ng karamdaman upang sila'y makabalik sa paglilingkod sa iyong anak na nabubuhay at nagahari magpakailanman. Amen. Mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami. Taga-aliw ng nagdadalamhati, ipanalangin mo kami. Kalusugan ng mga may sakit, ipanalangin mo kami. Konting gabay po muli, ang taas po ng gasolina ngayon. Kahit mantika, ang taas-taas na, no? Sa mga jeepney, sa mga drivers, mapa tricycle, jeep, bus, kawawa po yung mga drivers. Dahil sa taas ng gasolina, limitado ang kapasidad ng mga pinasasakay. Pero sa kampanya, dikit-dikit ang mga tao. So sana po nakikita nyo po yung sitwasyon. Hindi man kayo apektado kasi hindi kayo driver. Sa mga vendors, mga nagtitinda sa labas, kapag panahon ng kampanya, lalapitan kayo. Pagkatapos ng kampanya, kapag dumarating sila, nagtatakbuhan kayo. Bakit ganun? So, wala talagang malinaw na programa para sa mahihirap. Eh, sila po yung nilalapitan eh. So, sana po, tingnan din yung sitwasyon. Kaya sa pagpili po, no, ng mga ihahalal, nandyan po yung mga pictures ng mga vice presidentiable at ng ating mga presidentiables na nag-a-apply po ng trabaho sa iyo. Sa tingin mo ba papasa siya sa qualification? Sa tingin niyo po ba medyo malinis ang kanyang record? O okay lang kung magnanakaw? Okay lang kung pumapatay? Kahit sa mga senatoriables po, alam niyo naman yan. So, magbubulag-bulagan ka ba? Bukod sa magbibingi-bingihan? So, ipagdasal niyo po. Kung sino man ang inyong gustong suportahan, ipagdasal niyo po. Nanawa, maging tapad at maging malinis talaga ang kanilang intensyon sa pag-a-apply ng trabaho. Nag-a-apply sa'yo, ha? So, depende na lang kung qualification mo, patsi-patsi lang, okay lang. Pero kung itataas mo ang standard mo para sa kinabukasan mo, pumili ka ng, sana makapili ka ng tama. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Pakitaas din po yung mga larawan na ibinigay po sa inyo. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang kanilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang araw po. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, binibigyan.
Strong.